Ito yung zoom mo ito yung one. Kaya okay na mo ito, mabilis ito magtrabaho eh. Kasi pag mabagal ito, hindi ko na kukunin ito. Ito dun sa hamba, sa pinto, dito ilalagay. Ito ako sila ito. Butas dito. Dapat maapat siya na. Lagyan ko ng nubul kasi. Halo ko doon makinuha.